Punta ka doon sa ano, isa. Na, princess, you hold. Wala dyan. Ganda yan, patingin. Oh, sige. Ay, nagpipitas ka. Piliin mo yung ano ah. Kaya mabat ko eh. Purpurok. Nabusog na ako. 2 kilo. Nakain mo ng 1 kilo. Nabusog na. Nagkikita kayo ah? Yung red na red. May green naman yung kinukuha mo, Ate Ayel. Tara. 1 kilo na. Hindi yung red. Oh, yan. Sige. Sige, you eat. What's taste? What is taste? What is taste? Tamis! Tamis. Nakain mo. Ito oh. Ah, ito, tikman mo sis niya. Ikaw din, tikman mo niya. Tikman mo niya. Picture ka kay daddy. Ano nasa? Papa, ni? Ano nasa? Mama, Papa, ni? Doon na po. Pumulat ka na doon. Ito na. Pera mo ko yan, pera mo ko. Okay. Kaya dapat yung ano, red na red yung kukunin. Ayun, picture kayo, dali. Hindi, ilagay mo, huwag mong kagatin lahat. Pakunti pa sa inyo. Kagatin. Okay, marami na sa inyo. Marami na kayo na anak ko. Hindi pa. Nagkakawawa. Kami anak dito. Anak kami. Maghiwalay kasi kayong dalawa. Labi dito ka. Okay. Okay. Wait lang. Walang. Ay, masira. Come here dito. Ayun. Dami dyan sa kabila. Adding oh, it's big. Helmet po sa anak mo. Strawberry. Mama ko. Huwag na masyadong malalaki dyan. Ate, dito lang kang ate. Bigyan, ano ba? Yan, nabos na. Harap ka dito. Umayang butin. Ay! Harap ka dito. Natusok na. Natusok ka? Mama. Uy, iba ang may Yung bag po dito. Ba, ito, ate nga lang ko mga dyan. Meron po. Ah, Yung bag, kanino na yung half po ng 350. 175. Diyan. 700 divided by 2.
Ande, 700 divided by 4, ma'am. Kasi 1 and 1 fourth. 700 Divided by 4. 175. Okay. Plus 700. 700 plus 165. Opo. 675. Ito po. Wait lang ha. Ano ito yung gunting niyo po? Salamat po. Ito po yung gunting. Po, ilagay niyo sa isang basket. Asa ba natin? Yung berde? Yung berde? Sa baba? Oh. Dito Ang muna. dami ah. Dito muna. May kanal sa likod niyo. Ay, doon na lang kasi yung mga May kasama pa po. Hindi, basta magkasama, wala na. Dito muna. Lagay ko na lang po sa box para wala po tayong... Isang kilo. Huwag niyo pong i-ref. Ay, wag i-rest. Huwag po. Magtutubig siya. Ganyan lang po. Open. 1 and 1 fourth. Sino po may calculator dyan? Paki-calculate 1 fourth lang.